Tatlong katao naman po na corner sa aktong pandurukot naman ng cellphone sa gitna ng dance floor sa San Juan, La Union. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Na-corner ng otoridad ang tatlong katao na naaktuhan sa pandurukot ng cellphone sa bulsa ng isang lalaki habang sumasayaw sa isang bar sa San Juan, La Union noong madaling araw ng Sabado, ika-2 ng Mayo. Ayon sa biktima, nilapitan siya ng tatlong sospek habang sumasayaw sa dance floor at palihim na dinukot sa kanyang bulsa ang kanyang cellphone. Nahuli naman ng kasintahan ng biktima ang insidente kung saan ipinasa pa umano ng lalaking sospek ang cellphone sa kanyang kasamahan bago itago sa isang bag. Agad naman na-report sa otoridad ang insidente dahilan upang halugugin ang bag ng mga sospek at na-recover ang tinangay na cellphone. Dinala sa kustodiya ng pulisya ang mga sospek para sa tamang disposisyon at posibleng pagsasampa ng kaso. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.